What's up, orphans? This is your boy, Creepkeeper. Welcome sa ating munting channel. At kung bago ka pa lamang dito, ay inaanyayahan kita na mag-subscribe at pindutin mo na rin ang notification bell. Kung kwentong aswangan ng trip mo, ako na ang bahala sa'yo. Anyway, simulan na natin ang aswangan. Ako si Gino, 35 taon, at ito ang aking kwento. Kumusta, Sir Creep? Tawagin mo na lang akong Gino. Hindi ko tunay na pangalan. Mga 3 buwan na rin mula nang ma-addict ako sa kakapakinig sa channel mo. Nakakaaliw talaga, lalo na sa tulad ko na halos buong maghapon ay walang masyadong nagagawa. Opo, tama kayo. Tama kayo ng pagkakarinig. Isa po kasi akong PWD. Bale, putol na po ang isa kong paa. Pero kahit na ganon, ay dumidiskarte pa rin ako ng kung ano-anong trabaho dito sa probinsya. Hindi nga lang regular na may trabaho. Kung bakit ako nagkaganito, ay ilalahad ko sa kwento. May kinalaman nito sa mga nakasagupa kong aswang. Ilang taon na rin ang nakakalipas. Gustong gusto ko talaga ang karakter ni Gilier, yung sa birador ng mga aswang. Minsan naiisip ko pa nga na ako talaga siya. Sa totoo lang kasi, pareho kaming preso kabalyero, pero nakalaya ako hanggang sa naging riding in tandem. Oo, aaminin ko, isa akong kriminal. Hindi ko na ikukwento kung bakit ako nasadlak sa ganitong gawain, pero sana hindi agad ako husgahan ng mga tagapakinig mo. Hindi naman lahat ng kriminal ay halang ang bituka. Meron din tulad ko na napilitan lang talaga. Hindi po ako sa nagmamalinis, boss. Pero hindi naman talaga ako ganun kasama. Siya nga pala, dami account yung ginamit ko para i-share ang story ko. Siyempre, burado na to. Matapos kong isend sa'yo ang kwento ng buhay ko. May tiwala naman ako sa'yo, boss. Kaya ikaw na ang bahala. Ilang taon din ang nilagi ko sa kulungan at kung minsan ay nakakalaya ako ng panandalian para itumba ang sino mang ipag-uutos ng mga kliyente ni Warden hanggang sa nagustuhan ako ng isang mayamang politiko kaya't di kalaunan ay inayos niya ang paglaya ko. Siyempre legal yon. Iba kasi talaga pag may pera. Magagawa mo ang lahat. Kahit na batas ay mabibili mo din kung minsan. Nakailang trabaho na rin ako na naging tagumpay bago pa naganap ang kababalaghan na naranasan ko. Sa totoo lang, hindi lang basta kababalaghan, kahindik-hindik talaga. At kahit sa mga sandaling ito ay hindi pa rin ako mapanatag. Hindi na rin ako masyado nagdalalabas, lalo na kapag gabi. Ewan, siguro nagkapobya na ako sa mga naranasan ko dati. Uumpisahan ko ang kwento nung mga panahong napilitan kaming magpalamig ng mga kasama ko sa isang liblib na rest house ng amo ko. Sa bandang Timog Luzon yon at hindi rin talaga basta-basta napupuntahan ng mga tao. Malayo sa sibilisasyon, kumbaga. Hindi ko alam kung bakit may ganong pag-aari ang boss ko, pero ayos na rin. Kahit papano, may safe na mapagtataguan. Hindi sana mangyayari ang lahat ng to kung hindi lang kami pumalpak sa huling lakad namin. Napatay pa nga ang katandem kong si Peter. Sinawing palad si Ungas. Sayang, sanggang dikit ko pa naman yon. At medyo matagal ko na rin kasama. Sablay kasi talaga ang plano. Hindi namin inaasahan na marami palang nakapaligid na alipores sa dapat naming itutumbang tao. At isa pa, magagaling din talaga ang mga bodyguard ng target namin. Dati daw mga sundalo. Yung tipong mga nag-awol tapos nag-bodyguard na lang. Swerte na rin talaga dahil nakatakas kami ni Enrico at Bebot. Pero may mga tama sila ng bala. Si Enrico, daplis lang sa braso. Ang medyo masama ang tama
ay si Bebot. May tama siya sa tagiliran. Buti na lang at may private doctor, si boss. Kaya natanggal din yung tingga na pumasok sa katawan niya. Silang dalawa nga pala yung magka-tandem. Minsan, 4 kami tumatrabaho, pero madalas, dalawahan lang ang lakad. Alam namin na medyo mahihirapan kami sa huling target namin, kaya magkakasama kaming 4. At dahil sa nakilala kami ng mga nakasagupan namin, kaya't naisipan ni boss na pagtaguin muna kami. Akala ko nga sa Baguio, kasi doon talaga maraming rest house, yung boss namin. Pero doon kami pinapunta sa bandang timog ng Luzon. Sa totoo lang, hindi ako makapaniwala na may ganung bahay sa liblib na lugar na yon. Tagong-tago kasi at walang kalapit bahay. Nag-iisa lang talaga sa kasukalan. Safe nga na pagtaguan para sa katulad namin na hinahabol ng batas. Nadatnan namin doon si Mang Tibo, caretaker ng bahay. May edad na ang matanda, senior na talaga kung titignan. May inabot lang kaming papel sa kanya at agad niya naman kaming inasikaso. Nang mapansin niya ang sugat ni Bebot at Enrico, ay nag-abala pa ang matanda na gamutin yon gamit ang mga halamang gamot. Teka Manong, medyo masakit eh. Sariwa pa kasi yung sugat niyan. Para ka naman bata, Bebot. Huwag ka mag-alala. Hindi ka pa mamamatay. Ang sakit kaya? Palibasa, daplis lang kasi ang tama mo. Kasalanan mo yan. Nagpapuro ka eh. Hoy, kung hindi ko tinodas yung nasa likod mo, wala sana akong sugat ngayon. At malamang sa malamang, inuud ka na sa mga oras na to. Ito talagang partner ko. Hindi na mapiro eh. Oy, kayong dalawa. Tama na nga yan. Baka magkapikunan pa kayong dalawa dyan eh. Nako mga iyo, iwasan niyo muna ang paglabas-labas, lalo na tuwing gabi. Kahit pa sa bakuran lang ng bahay. Bakit nong? May mga kalaban ba dito? Huwag mo sabihin na may mga pulis na rumoronda sa lugar na to. Hindi pulis iho, kundi mga alagad ng kadiliman. Ano bang pinagsasabi mo, tanda? Ano bang meron sa lugar na to? Rico, matuto ka namang gumalang sa matanda. Ang weirdo kasi nito eh. Kanina ko pa napapansin kung ano nung pinagsasabi. Albularyo ka ba, tanda? Rico, pasensya na kayo Manong. Ano bang ibig niyo sabihin? Sa maniwala kayo't sa hindi, maraming kababalaghan ang nangyayari sa lugar na ito. Kaya't mas makakabuti pang manatili lang kayo dito sa loob ng bahay. Uy, tanda. Diretsuhin mo na nga kami. Ano bang meron sa lugar na to? Multo? Maligno? Aswang? Rico, tama na yan. Etong si tanda eh. Parang nakakaloko na. Ginagawa tayong mga bata eh. Salamat Manong Tibo. Pasensya na kayo dito kay Enrico. Minsan talaga sumpungin yan eh. Pag-aalo ko sa matanda habang sinasamahan ko siya maglakad patungo sa kusina. Isang matamis na ngiti lang ang isinagot nito sa akin. Ungas talaga tong si Rico. Ang hirap talagang pakisamahan. Medyo may pagkamagaspang kasi talaga ang ugali kong minsan. Madalas pala. Mamaya mapikuntong si tanda eh. Bigla na lang kaming isuplong sa mga otoridad. O di kaya lasunin kami. Yung mga ganong bagay. Siyempre sa ganitong klase ng pamumuhay ko, marami na ako natutunan. At ang isa sa mga yon ay ang huwag agad magtiwala. Kumbaga, sakyan mo lang ang mga bagay-bagay. Pero siyempre, ahead dapat yung pag-iisip mo. Payapa namang lumipas ang 3 araw. Medyo nahihirapan lang talaga ako matulog tuwing gabi. Bukod kasi sa sobrang tahimik, wala man lang TV. May cellphone nga, pero walang internet. At dahil sa sobrang tahimik, konting kaluskos lang sa labas ay maririnig mo talaga. Ewan, pero maraming kung ano-anong bagay ang naririnig ko, lalo na tuwing madaling araw. Siguro nga madaming hayop ang gumagala sa labas. Pero napapaisip pa din talaga ako sa tuwing nagsasalita ng kawirduhan si Tandang Tibo. Hindi ako sigurado, pero parang may saltik yung matandang yon. Aswang, parang tanga. Totoo nga sinabi ni Enrico.
Tingin yata sa amin na matandang to, mga paslit na pwedeng takot-takutin. Nang sumapit ang ikatlong gabi, ay napansin kong medyo maalinsangan. Nakatutok na sa akin ang ventilador, pero mainit pa rin talaga. Maya-maya pa, ay hindi na talaga ako nakatiis. Lumabas ako sa beranda, sa ikalawang palapag, para magpahangin at magyosi na rin. Nagtataka lang ako, kasi malamig naman sa labas, pero sa loob ng bahay, parang may heater. Ilang minuto rin akong tumambay doon, hanggang sa napagpasyahan ko na kumuha na ng beer sa ref. Nag-inom ako mag-isa, kahit walang pulutan. Sa tingin ko, mas okay pa matulog sa beranda kaysa doon sa kwarto, kaya't mas napatagal pa ang pagtambay ko doon. Nang sinimulan ko ng lagukin ang ikatlong bote, ay bigla ako napaiktad mula sa aking kinauupuan. Shit! Biglang may lumipad na kung anong nilalang mula sa ibaba, pataas sa bubong. Kitang-kita ko yon kasi halos sa harapan ko mismo dumaan. Parang isang napakalaking paniki. Pero ang ikinatayo ng balahibo ko ay nang mapansin kong parang may paa talaga yon. Parang paa ng tao. Hindi ako maaaring magkamali. Hindi pa rin naman ako ganong kalasing para paglaruan ng imahinasyon ko. Oo, killer ako. Pero sa pagkakataong yon, kinain talaga ako ng takot. Dali-dali akong bumalik sa loob ng bahay. Muntikan pa nga ako madapa. Para talaga akong bata na takot. Buisit na buisit ako ng gabing yon kasi mas nahirapan lalo ako matulog. Sa sobrang banas ng pakiramdam ko, ay sa sahig na ako nahiga. Nagsisimula na nga tumilawak ang mga manok nang makatulog ako. Kinabukasan ay tinanghali na ako ng gising. Nagtaka pa ako dahil hindi ko mahagilap ang dalawa sa loob ng bahay. Naulinigan ko na lang ang masayang tinig ni Enrico at Bebot sa labas. Kaya naman pala, may Bebot silang kausap. Pasimple ako sumilip mula sa bintana. Ayos, ang ganda nga ng babae. Kaya pala todo bulagas ang dalawa. Kanya-kanya sila sa pawan para makapagpapansin. Pero maya-maya ay bahagya akong kinilabutan nang tumingin ang babaeng yon sa kinaroroonan ko. Alam kong imposible niya ako makita mula sa loob, pero nakatingin talaga siya sa akin. Nagulantang pa ako nang biglang may humawak sa likod ko. Trages, si Tandang Tibulang pala. Buisit. Putya, papatay mo yata ako sa gulat nung Pasensya ka na iyo. Eto, magkape ka muna. Sino bang sinisilip mo dyan? Napakunot ang noo ng matanda nang makita niya ang babae sa labas. Nagmamadali nitong ibinaba ang mga basong hawak niya. May lamang mga timpladong kape yun, siguro para sa dalawang ungas. Teka nung, kilala niyo ba yung babae sa labas? Ay, oo. Siya si Elena. Isa sa aking mga apo. Ang tigas talaga ng ulan ng batang ito. Binili na lang wag mo nang magtungo dito Bakit naman nung? Hindi naman kami nangangagat Bakit niyo binabawalang pumunta dito? Hindi mo ako mauunawaan, iho. Sadyang delikado ang magpagala-gala sa lugar na ito. Ang weirdo talaga nitong si Tanda. Puro kababalaghan ang nasa kokote. Kababalaghan. Muli na namang nanayo ang balahibo ko nang maalala ko yung nakita ko kagabi. Tatanungin ko pa sana si Tanda tungkol doon, pero nagmamadali na siyang lumabas ng bahay. Nang muli ako sumilip sa labas, ay nakita kong pinagagalitan niya na ang dalaga. Inaawat pa nga siya ng dalawa, pero sa huli ay nagawa niya pa rin paalisin ang babae. Nang bahagya na itong nakalayo, ay muli na namang tumingin sa akin ang babaeng yon. Grabe, nakakatakot, pero nakakabighani rin.
Ewan, hindi ko alam kung ano ba talaga ang nararamdaman ko. Aaminin ko, malakas talaga ang hatak ng babaeng yon. Pero tulad ni Tanda, ang weirdo din ang datingan. Gusto ko siya, pero parang ayoko din. Kinabukasan ay muli ko na naman nakita ang babae. At sa pagkakataong ito, ay may kasama na siyang dalawa pang dalaga. Tuwang-tuwa naman ang dalawang manyakis kong kasama. Feeling close na talaga sila sa mga chicks. Ako naman, tamang chill lang. Pero nagulat ako nang nilapitan ako ni Elena. Hindi ko inaasahan. Nagpakilala siya sa akin. Siyempre, sinamantala ko na yon para mas mapalapit pa sa kanya. Si Enrico at Bebot naman ay busy na sa mga kausap na lang babae. Sa totoo lang kasi, maitsura din naman ang mga kasama ni Elena. Walang tulak kabigin, kumbaga. Pero bigla na lang naputol ang masayang tagpong yon nang biglang lumabas sa bahay si Tandang Tibo. Halatang galit na galit ito at sinisinghalan pa ang mga babae. Nagmamadaling namang umalis ang tatlo na ikinadismaya talaga ni Enrico. Teka Tanda, magkaliwanagan nga tayo. Bakit mo ba pinipigilang lumapit sa amin sila Elena? Rico, relax ka lang. Mga apo ni Manong Tibo yun. Kaya naman pala mano po lolo? Umayos nga, Bebot. Kaya tuloy ayaw palapit sa inyo ni Manong yung mga apo niya eh. Bakit ako? Itsurahan kasi nitong si Rico pangmangkanoran datingan. Anong ako? Baka ikaw no? Teka Tanda, sa susunod nga, huwag mong itinatabo yung mga babae ha. Wala naman kaming balak na masama sa kanila Makikipagkaibigan lang. Ang KJ mo naman masyado. Ang sa akin lang naman ayokong magulo ang trabaho ko dito. Mas mabuti na yung payapa tayo. Kesa matanggal pa ako sa serbisyo. Bakit ka naman matatanggal? Wala ka namang gagawing masama Basta sa susunod huwag mo nang paalisin sila. Liwanag ba? Pasensya na kayo. Pero ginagawa ko lang ang tungkulin ko. Di ba nga nung ang trabaho mo lang dito ay asikasuhin tong bahay, pati syempre mga bisita. Kaya huwag mo nang pakialaman yung diskarte namin. Pwede ba? Tigilan nyo na si Manong Tibo. Natural lang na pangalagaan niya yung mga apo niya. Sige na, Mang Tibo. Pasensya ka na sa mga to Sablay talaga ang diskarte ng mga kumag na to. Kung gusto talaga nila yung mga apo ni Tanda, dapat niya pakisamahan pa nila yung tao. Ang kaso, dinadaan nila sa dahas. Mahirap na. Baka kung ano pang pumasok sa isip na matanda. Pagsisihan pa namin sa bandang huli. Kinagabihan ay muli na naman ako nakarinig ng mga tinig. Nanggagaling yun sa labas. Pagsilip ko ay natanaw ko sa Rico at Bebot at kausap uli nila ang dalawang babaeng kasama kanina ni Elena. Medyo kakaiba na sa pagkakataong ito kasi parang close na talaga sila. May contact na, kumbaga. Tumatagay pa ang mga ungas na para bang nasa beer house lang. Nagtataka naman ako kasi parang hindi na sila nababahala na baka magising at lumabas si Tandang Tibo. Tagay mo na, Rico. Ano ba yung ginawa mo kanina sa kusina? Wala. Pinatulog ko lang naman na mahimbing si Mang Tibo. Mahirap na. Mamaya, mangistorbo na naman yun Loko ka talaga. Hoy, baka kung anong ginawa mo doon sa matanda Relax lang. Pinahimbing ko lang talaga siya. Teka, nasa na nga pala yung isang kasama nyo? Si Gino? Hayaan mo na yun. Baka tulog na yun. Isa pa, hindi nyo naman kasama si Elena Makakaistorbo lang siya sa atin dito. Si Elena ba? Papunta na siya. Ang sabi niya kasi kanina, mauna na kami kasi mag-aasikaso pa siya. Wow, mukhang maliligo pa Swerte naman ni Kumag. Talagang pinaghahandaan pa. Bakit? Mabaho ba kami? Hoy, naligo din kami no? Hindi babe. Ang bango-bango nyo kaya. Amoy pinipig. Parang ang sarap papakin Ikaw din naman mabango. At mukhang masarap din papakin. Grabe,
mukhang palaban talaga tong mga babaeng to. Hindi ko inaasahan na sa gantong liblib na lugar may mga katulad nila. Bahagya pa ako napaisip nang marinig kong papunta na din pala si Elena. Ayos, hindi na ako makapaghintay. Dali-dali ako naligo para syempre hindi nakakahiya. Mahirap na, baka mamaya mapalaban. Malay ko pa. Akmang magbibihis na ako nang mapasilip ako sa bintana. Medyo nagtaka pa ako nang biglang tumahimik na sa labas. Putya, mukhang nagtutukaan na ang apat. Grabe, lalo tuloy ako na-excite. Ang swerte ng dalawa, nakauna na. Pero ano kayang ginawa ni Rico kay Manong Tibo? Putya, baka tinali nila ang matanda. Saglit ko pang pinagbasdan ang apat. Si Bebot nakahiga na sa garden habang nakapatong naman sa kanya yung isang babae. Si Rico naman ay nakaupo lang habang nakakandong naman sa kanya ang kapartner niya. Maya-maya pa ay dumating na si Elena. Shit, napakaganda niya talaga. Agad na napabalikwas ng tingin ang babaeng nasa kandungan ni Rico nang marinig niya ang tinig ni Elena. Ang titigas talaga ng ulo nyo. Hindi kayo makapaghintay. Ha? Pasensya na. Ang tagal mo kasi. Matapos ko marinig yon, ay tila nahilo ako. Nang biglang kumabog ang dibdib ko. Putya, may nakita akong dugo mula sa bibig ng babaeng nakaupo kay Rico. Ganon din yung isa, yung nakapatong kay Bebot. Parang mga hayop sila na hayok sa dugo at laman. Napansin ko din ang tila wala ng buhay ng mga kasamahan ko. Tragis, ano tong mga nangyayari? Medyo nahimasmasan ako nang marinig ko ang mga pag-angil nila. Maging si Elena ay unti-unti na rin naging mabangis ang itsura. Nasaan na yung isa? Bakit dalawa lang yun nandyan? Ay nako, nandun sa loob. Alam nga naman pati yun galawin namin. Alam naman namin na para sa'yo lang siya Sabay lakad ni Elena tungo sa loob ng bahay. Utya, anong klaseng nilalang ang mga babaeng to? Mga halimaw ba sila? O mga aswang? Nanginig talaga ang tuhod ko sa sobrang pagkagimbal. Kaagad kong dinampot ang kalibre 45 na nasa loob ng bag ko at nagmamadali ako naghanap ng malalabasan. Maya-maya pa ay napapunta ako sa isang tila bodega na kwarto. Nagulat pa ako nang makita ko nakatali doon si Mang Tibo. Walang malay ang matanda at parang masarap ang tulog nito. Napansin kong wala labasan doon kaya't muli ko nilisan ang kwarto na yon. Halos sumiwalay ang kaluluwa ko mula sa aking katawan nang bigla ko naulinigan ang tinig ni Elena. Kanina ka pa ba naghihintay? Anong naghihintay? Bakit ka nandito? Baka makita ka na lolo mo. Magagalit yon. Hindi nagpaalam na ako kay Lolo. Sasamahan kita ngayong gabi. Sasamahan? Hindi ko naman kailangan ng kasama At isa pa, hindi ako makatulog na may katabi. Pasensya ka na. Oh, bakit parang takot na takot ka? Para ka nakakita ng multo Hindi naman. Nagulat lang kasi ako sa'yo Sige matutulog na ako sa taas. Akmang aakyat na ako patungo sa itaas. Ngunit mabilis na humarang si Elena sa hagdan. Kaya't napabalikwas ako papuntang kusina. Talagang hindi ko na naitago ang pagkataranta ko ng mga sandaling yon. Halos nagpaikot-ikot kami sa mahabang mesa ni Elena. Bakit ba umiiwas Sinusubukan niyang lumapit sa akin habang ako naman ay todo ang pag-iwas. Ano ba? Pabilis na pabilis ang pagkilos namin. Gino, ano ba?
Huwag mo na akong pahirapan pa. Wala ka ng ibang pupuntahan, kundi sa akin lang. Huwag ka lalapit, Elena. Tantanan mo ko. Kung hindi, Kung hindi, ano? pasasabugin ko ang ulo mo. Panandali ang napahinto si Elena nang ituto ko sa kanya ang baril na tangan ko. Sa totoo lang, medyo nanginginig pa ang mga kamay ko nang mapansin kong tila nagbago ang aura ng mukha niya. Bigla nalisik at naging mapula ang mga mata niya na para bang mabangis na hayop. Muli na namang kumilos si Elena. Unti-unti na naman siyang humahakbang papalapit sa akin. Pucha, hindi ako nagbibiro, Elena. Puputukan talaga kita. Hindi rin ako nagbibiro, Gino. Wala ka ng takas. Wala pang taong nakatakas sa mga kamay namin. Sunod-sunod ako nagpakawala ng bala nang akmang dadambay niya na ako. Sa kabila ng takot ay nagawa ko pa rin maasinta ang ulo niya. Kaya't bumulwak sa sahig ang utak ng malahalimaw ng si Elena. Sa tingin ko, napatay ko siya. Hindi na kasi siya bumangon mula sa pagkakasadlak sa lapag. Kasunod nun, ang pag-angil ng mga kasamahan niya na nasa labas. Halos hindi na ako makahinga sa sobrang pagkabog ng dibdib ko. Buti na lang talaga at nagawa kong makalabas sa likod ng bahay. Wala nang lingon-lingon pa. Mabilis akong kumaripas tungo sa kakahuyan. Rinig na rinig ko ang mga yabag ng aswang na patuloy na humahabol sa akin. Kaya't habang tumatakbo ay panaka-naka pa ako nagpapaputok sa likuran. Oo, isa akong kriminal. Marami na akong labanan na pinagdaanan. Ilang beses na rin nanganib ang buhay ko at dumating na nga sa punto na tanggap ko na ang kamatayan ko. Pero sa pagkakataong ito, iba pa rin talaga ang epekto sa akin. Iba yung takot, ang hatid ng mga aswang na to. Naniniwala naman ako sa kanila, pero hindi ko akalain na balang araw ay mararanasan kong makainkwentro sila. Buong lakas pa rin akong tumakbo. Wala na akong pake, kahit pa magkanda sugat-sugat ang talampakan ko. Ilang minuto na rin akong tumatakbo nang walang tigil, hanggang sa napansin kong palakas na ng palakas ang mga pag-angil na naririnig ko. Isa lang ang ibig sabihin nun, malapit na nila akong maabutan. Ganun na lang ang pagkagimbal ko nang maaninagan ko mula sa likuran ang humahabol na halimaw sa akin. Sa pagkakataong ito ay sobrang pangit na talaga ng itsura nun. Hindi ko maipaliwanag kung anong nilalang ang nakakahawig nun. Basta parang mabangis na hayop na parang taong grasa din ang itsurahan. Alam kong anumang oras ay maaabutan na ako ng isang yun. Bandang huli ay wala na ako nagawa, kaya't napagpasyahan ko na harapin na lang siya. Inasinta ko ang ulo ng halimaw na yon at sa kabutihang palad ay tinamaan ko siya. Tulad ni Elena ay padapang bumagsak ang halimaw sa harapan ko. Mabuti na lang talaga ay tinatablan pa rin sila ng bala. Pagod na ako ng mga sandaling yon at gusto ko na lang sanang magtago. Pero ramdam kong may ilang aswang pa rin ang patuloy na humahabol sa akin. Inabot na rin ako ng malas kasi naubusan na ako ng bala. Kaya no choice na talaga kundi ang tumakbo na lang. Dumating na sa punto na kinakapos na ako ng hininga. Hindi na ako tatagal pa. Nag-uumpisa na nga akong tanggapin ang katapusan ko nang bigla akong maaninagan ang isang kalsada sa di kalayuan. Sa puntong yon ay nagkaroon ako ng pag-asa. Pero mukhang malabo din talaga
Kasi parang wala namang nadaan doon. Oo nga't may ilaw ang ilang poste. Pero sana lang talaga may mga tao na doon. Ilang hakbang na lang, malapit na. Pero nakakadama na ako ng mga pagkalmot sa aking likuran. Bahagya na kasi akong inaabot ng aswang na nasa likuran ko. Tiniis ko na lang talaga yon dahil buhay at kamatayan ang nakataya sa mga pagkakataong yon. Sa wakas, naihakbang ko na rin ang isang paa ko sa konkretong kalsada. Pero sa hindi ko inaasahang pagkakataon, ay may biglang tumama sa aking napakalakas na puwersa. Ang malas, nasagasaan ako ng isang truck. Halos hindi ko na naramdaman yon, pero alam kong inabot kaming dalawa ng aswang na humahabol sa akin. Nang idilat ko ang aking mga mata, ay laking gimbal ko. Nang matanaw ko, nawala na ang kaliwang paa ko. Huli na nang napagtanto ko na nakaladkad pala ako sa ilalim ng sasakyan. Mabuti na lang kahit papano ay nakapreno pa ang driver. Kaagad akong tinulungan ng nakasagasa sa akin at ng ilang sasakyan na napapadaan. Pero bago pa ako mawala sa wisyo, ay natanaw ko pa ang isang malaking asong itim. Tulad ko, sugatan din siya at paika-ika pa maglakad. Nang imulat ko ang aking mga mata, ay nasa isang ospital na ako. Nakabenda na ang kaliwa kong binti at putol na talaga ang paa ko. Nung una ay nahirapan talaga akong tanggapin yon. Pero sa tuwing naiisip ko na nakaligtas ako mula sa mga aswang na yon, masasabi kong swerte pa rin. Buenas pa rin kumpara kila Rico at Bebot. Nang tanungin ko ang doktor kung nasaan na ang kaputol kong paa, ay muling gumapang ang kilabot sa buong katawan ko. Hindi na raw kasi natagpuan ng otoridad kung saan ba napunta ang nawawala kong paa. Buwisit ang mga aswang yan. Kahit papaano pala ay natikman nila ako. Sana lang talaga hindi nila ako mahanap pa. Dahil paniguradong malaki ang galit nila sa akin dahil nakapatay din ako sa grupo nila. Parang amanos lang dahil nakain nila si Bebot at Rico, pero nakapatay naman ako ng dalawa sa kanila. Simula nun ay hindi na nga ako nakipag-ugnayan pa sa boss ko at mas pinili ko na lang umuwi sa probinsya ng mga magulang ko. Laking pasasalamat ko talaga dahil binigyan pa ako ng isang pagkakataon ng Diyos. At dahil sa kaganapang yon ay masasabi kong mas napalapit pa ang loob ko sa kanya. Sa ngayon po ay payapa ako namumuhay mag-isa dito sa probinsya. Hindi man ako nakapag-asawa, masaya na rin ako. Tanggap ko na natatanda talaga ako ng mag-isa. Maraming salamat po sa mga nakinig ng kwento ko. Alam ko, merong mga hindi maniniwala, pero nasa sa inyo na po yun. Hindi naman ako mag-aaksaya ng panahon para magkwento dito kung puro kabarberuhan lang ang sasabihin ko. Maraming salamat din pala, Boss Creep, sa pagpapaunlak. Salamat din po sa pagpansin sa chat ko. God bless po sa channel nyo. At sana tuloy-tuloy na mga uploads nyo. Lalo na yung Birador. Gino. Hello, Sir Creep. Unang-una po sa lahat, thank you po sa pag-notice ng comment ko sa YT. Sana po mapili ang pinadala kong kwentong ito. Hindi lang ito basta kwentong barbero, kundi karanasan ko rin. Mahigit 1 dekada na. Batang 90s po ako. Ginamit ko ang account na to para respeto na rin sa pamilya at probinsya nila Papa. Laking probinsya po ako at tulad ng iba, kapos din kami pagdating sa pinansyal. Bale, 5 po kaming magkakapatid sa ngayon. 6 sana, kaso yung panganay namatay. Mga 3 araw matapos ipanganak ni Mama. So ako po yung tumatayong panganay sa aming magkakapatid. Sisimulan ko po ang kwento noong mga panahon na ipinagbubuntis pa lang ni Mama ang panganay kong kapatid. Bali magpipitong buwan na
yung tiyan ni mama noon. Kasi kung hindi nyo na itatanong, ang papa ko ay kilalang sugarol doon sa kanilang probinsya. Nakikitira kasi kami noon sa bahay nila lola, sa side ni papa. Ng mga panahon na yon, ay ipinagbubuntis na ni mama ang panganay namin. Magpipitong buwan na yon. Di umano sa kwento nila sa amin ay kadalasang wala si papa sa bahay at laging nasa sugalan. Hindi na bago doon yon, lalo na tuwing piyesta o kaya may namatayan. Matik na yon, may sugalan. Mag-aapat na buwan pa lamang ang tiyan ni mama ay may palagi na silang nababalitaan na may nangyayaring karumal-dumal na insidente doon sa baryo nila papa. May mga nababalitaang nawawalang sanggol, napapalitan ng puno na saging. At ang iba naman ay biglang nagkakasakit sa hindi malamang dahilan hanggang sa tuluyan ng bawian ng buhay. Buki rin ang lugar nila papa at tinatawag nila iyong Lasang Bale. Sa babaan lang sila ng Kanlaon. Bundok ng Kanlaon. Isang araw, napag-utusan ni Lola si Ate Lenny, pinsang kong babae sa side ni Papa. Kailangan nitong mangahoy dahil wala na silang pangsaing. Hindi pa man nakakalayo ang pinsang ko ay may nakita siyang pusa na kulay puti. Nakatingin lamang ito sa kanya habang namumulot siya ng panggatong. Mga 4:00 na kasi yon ng hapon. Pauwi na noon si Ate Lenny at nandoon pa rin ang pusa. Akmang ipapasan niya na ulit ang panggatong nang biglang lumapit sa kanya ang pusa na yon. Humarang ito sa kanyang daraanan. Nagulat pa nga si Ate Lenny kasi bakit andun na agad yung pusa sa harapan niya. Nakita niya lang kanina nasa malayo nakaupo yun na parang binabantayan lang siya. Hindi niya nalang pinansin yon kasi nga baka pusang ligaw lang. Aalis na sana siya nang bigla siyang kinalmot ng pusa at kinagat din ang paa niya. Dahil doon ay nabitiwan ni ate ang mga kahoy na bitbit niya at kumaripas ito ng takbo sa sobrang takot. Sigaw na sigaw si Ate Lenny habang patuloy na tinatahak ang daan papalik sa bahay nila Lola. Kasalukuyan naman nagkakape noon sila mama at lola at nagkukwentuhan ng dalawa tungkol sa pagsusugal ni Papa sa kabilang baryo. Nang mapukaw ang atensyon nila sa tinig ng Ate Lenny ko ay kaagad nilang sinalubong ito. Nakita na lang na paupo na lamang ito sa sobrang hingal. At sa direksyon ni ate ay nakita ni mama ang pusa at papalapit na ito sa aking pinsan. Pero hindi naman pinansin ni mama yon kasi nga pusa lang. Kaya tuluyan na nilang nilapitan si Ate Lenny. Inalalayan ni Lola ang ate ko papalik ng bahay. Ginamot nito ang sugat niya habang ikinukwento naman ni Ate Lenny ang mga nangyari sa kanya. Nang marinig ni mama ang kwento ni Ate Lenny ay nabanggit din ito na minsan nang may lumapit sa kanyang malaking pusa na kulay puti habang nagkakapi siya. Pero hindi pa nakakatapos magsalita si mama ay bumulalas na ng tinig si Lola. Sus Mariosep, Mapapanaag sa mukha nito ang iba yung pag-aalala. Hindi naman malaman nila mama kung ano ang dahilan nito. Mag-aalas 6 na ng gabi ng araw ding yon ay 3 lamang silang tao sa bahay dahil nga si Papa ay wala pa rin. Ang ibang mga kamag-anak naman nila ay may kanya-kanyang bahay at abala rin sa mga kanya-kanyang trabaho. Habang naghahanda sila sa hapunan ay may narinig silang huni ng isang tiktik sa labas. Yung bahay kasi ni Lola ay gawa lamang sa kahoy at kawayan. Kumakain na sila ng mga sandaling yon nang biglang napasigaw ng aray si Mama dahil bigla daw sumakit yung tiyan niya. Masakit na masakit daw yon na para bang tinutusok ng karayom at pakiramdam niya ay manganganak na siya. Nagulat na lang silang 3 nang biglang bumukas ang pintuan. Ang buong akala nila ay yun na yung tiktik. Pero nagkamali sila dahil yung pala ay si Choy Enzo, isang manggagamot at paltero. Paltero ang tawag sa amin sa mga nagpapaanak. Galing pala si Choy Enzo sa kabilang baryo dahil may ginamot ito doon at inabot na ng gabi sa pag-uwi dahil nag-inuman pa raw sila ng asawa ng ginamot niyang babae. Hindi naman kasi kalayuan sa kalsada ang bahay nila Lola kaya napatigil sa kalsada ang manggagamot.
nang narinig niya ang sigaw nila mama. Ang akala niya pangaraw ay manganganak na ito, kaya nagmamadali siyang tinungo ang bahay nila lola. Isa pa sa dahilan niya ay nakaramdam siya ng kakaiba sa paligid. Hindi nga raw siya nagkamali kasi may natanaw siya sa bubong na parang isang babae. Nandun yun sa aming bubong at parang nakabaliktad ang postura na parang aso. Noong una ay pinagmasdan niya lamang ito dahil hindi naman siya nakita ng aswang na yon. Nang kalaunan ay parang nahalata niya na meron itong hindi magandang gagawin, kaya't dali-dali niya itong nilapitan at nagbigkas ng mga buhay na salita. Nagbanta pa nga ang manggagamot na kung hindi nito titigilan ang pamilya namin ay doon na mismo magwawakas ang kanyang buhay. Kaagad naman daw yun umalis at natakot kay Choy Enzo. Takot na takot daw sila mama ng mga sandaling yon, kaya nakiusap sila sa manggagamot na kung maaari ay samahan muna sila doon habang hindi pa dumarating si Papa. Pumayag naman si Choy Enzo at nagkausap muna sila. Naikwento ng manggagamot ang kanyang karanasan tungkol sa mga nagamot niya at karanasan laban sa mga hindi pangkaraniwang uri ng mga nilalang hanggang sa sumapit ang 11:11 ng gabi. Ngunit hindi pa rin dumarating si Papa hanggang sa nakatulog na nga si Mama at si Ate Lenny. Bali si Choy Enzo na lang at si Lola ang naiwang gising sa labas at nagkakape. Maya-maya pa ay nagpaalam na ang manggagamot. Uuwi na raw ito dahil mukhang ayos naman na daw ang kalagayan nila mama sa bahay. Kaya't pumayag na rin si Lola at nagpasalamat ito kay Choy Enzo sa tulong na ginawa nito. Bago umalis ang manggagamot ay nagbilin ito kay Lola na kung maaari ay huwag iiwan si mama at bantayan itong mabuti. Kailangan daw magtabi ito ng luya sa kanyang higaan kasi hindi raw titigil ang aswang na yon hanggat hindi nito nakukuha ang kanyang pakay. Nagbilin din ito na isarado ng maigi ang mga bintana at pintuan, lalo na sa tuwing sasapit ang dilim. At panghuli ay iwasan na raw ni mama ang paglabas-labas ng bahay, lalo na tuwing gabi. Sinunod naman ni Lola ang lahat ng bilin na magagamot at kinabukasan nga ay nasermonan nito si Papa dahil sa hindi pag-uwi nito. Inaaswang na raw ang asawa niya ay wala pa siyang kamalay-malay. Noong mahigit sa 7 buwan na ang tiyan ni Mama ay palaging ganon ang nangyayari. Tuwing gabi, wala si Papa dahil nga sa adik ito sa pagsusugal at ang naiiwan lang palagi sa bahay ay sila Lola, Ate Lenny at Mama. At sa gabi-gabing yon ay ganon pa rin ang nangyayari. Palagi pa rin silang nakakarinig ng mga paghuhuni sa labas. Ngunit pasalamat na rin sila dahil hindi na sumasakit ang tiyan ni Mama dahil siguro sa luya na palaging hawak nito. Isang umaga ay nag-init ng tubig si Lola para sana magkape nang may mapansin siyang matanda na naglalakad sa kalsada. Nakatingin ito sa kanyang bahay. Lumabas si Lola at bumati na magandang umaga sa matandang yon, sabay ngiti pa nga dito. Niyaya niya pa nga raw itong magkape. Bagamat nagpaunlak ito ay hindi naman nagtagal ang matanda. Si Mama kasi ng mga oras na yon ay pababa na mula sa ikalawang palapag ng bahay kung saan siya natutulog. Nang makita ni Mama ang matandang yon ay binati niya rin ito at tumabi pa siya kay Lola. Habang nag-uusap sila ay hindi maiwasang magtaka ni Mama at ni Lola dahil parang hindi komportable ang matanda. Permi lang kasi itong nakatitig sa tiyan ng mama ko pero binaliwala na lang nila iyon. Normal lang daw kasi yon sa mga matatanda. Nagulat na lang sila nang magwika ito na malapit na raw manganak si Mama. Bukas, manganganak ka na. Naaamoy ko kasi nalalabas na ang bata. Sabay ngiti kila Lola ng matandang yon. Kasunod nga nun ang pagpapaalam nito na aalis na siya. Magtatanong pa sana si Lola kung bakit yun ang sinabi ng matanda. Pero mabilis siyang nawala kaya't hindi na lang yon binigyang pansin ng aking mama at lola. Kinagabihan ay sumakit ng gusto ang tiyan ng mama ko. Kasabay pa daw nun ang pag-ungol ng mga aso sa labas ng bahay.
At katulad ng dati, ay patuloy pa rin nilang naririnig ang paghuni ng tiktik. Tila umiikot daw ito sa buong kabahayan. Sa kabila ng yon, ay nilabanan ni Lola ang kanyang takot. Matama siyang nakahawak sa isang bungkos ng luya. Nanalangin na lang sila na sana ay walang mangyaring hindi maganda sa gabing yon. Maya-maya pa ay unti-unti nang nawala ang pagsakit ng tiyan ni Mama. Naglagay ng luya si Lola sa bulsa niya at hindi nga nagtagal ay nakatulog na sila. Kinabukasan, ganun pa rin ang nangyari. Sermon ulit si Papa. Mga alas 11 na ng tanghali nang makaramdam si Mama ng pananakit ng tiyan. Ang sabi niya ay parang manganganak na daw siya, kaya't ginising ni Ate Lenny si Papa para sunduin si Choy Enzo. Medyo may kalayuan din ang bahay ng manggagamot kay Lola, kaya umalis na agad si Papa. Nang makarating siya sa bahay ng manggagamot, napansin niya na parang may sumusunod sa kanya. Nanggagaling yon sa talahiban na dinadaanan niya. Hindi siya makafocus sa paglalakad ng mga sandaling yon, pero iniisip niya na lang na baka guni-guni lamang ang mga yon, kaya't nagpatuloy lamang siya. Nangibabaw kasi sa kanya ang pag-aalala sa kalagayan ni Mama. Baka kasi manganak na yon nang hindi pa sila nakakabalik ni Choy Enzo. Kaya mas lalo niyang binilisan ang paglalakad niya. Lakad takbo na yon. Samantala, sa bahay ni Lola ay hindi maipaliwanag na matanda ang kanyang nararamdaman dahil naiisip niya pa rin ang sinabi ng matanda kahapon na manganganak na raw si Mama ngayong araw. Kaya nagtataka siya kung bakit nalaman ito ng matanda. 7 buwan pa lang kasi ang pinagbubuntis ni Mama noon. Talagang hingal na raw si Mama ng mga sandaling yon dahil na rin siguro sa init ng panahon at palabas na ang anak niya. Maya-maya ay napansin ni Lola na parang may sumisilip sa kanila sa labas, kaya tinignan niya ito pero wala namang tao. Agad siyang bumalik sa loob at tinabihan si Mama. Hindi nga nagtagal ay dumating na si Papa kasama nito ang manggagamot. Nagulat na lang sila nang bigla itong sumigaw ng, Di puta! Tanghaling tapat! Nanggugulo ka dito! sigaw nito habang nakatitig sa ilalim ng bahay. Umalis ka dito kung ayaw mong masaktan. Kilala kita. Wika pa nito. At nang umalis na nga raw ang aswang, ay naibaling niya na ang atensyon kay Mama na hinang-hinana ng mga oras na yon. Fast forward tayo. Nanganak na nga si Mama sa panganay namin. 7 buwan pa lang ang bata sa loob na sinapupunan niya, kaya medyo may kaliitan yon. Pero okay naman daw, sabi ng manggagamot. Nagbilin lang ito na wag daw muna iwan si Mama at hanggat maaari ay lagi itong may bantay kasi mabango daw ang amoy ng sanggol pagdating sa mga aswang. Kaya napilitan si Papa na hindi na muna mag-aalis at siya ang nag-alaga kay Mama. Nang 3 araw na ay wala na ang presensya ng masamang nilalang na yon. Nagpaalam si Papa kung pwede raw siya na magsugal muna kasi okay na naman daw ang lahat. Pinayagan naman siya ni Lola pero kailangan niya lang daw umuwi bago kumagat ang dilim. Katanghalian noon, habang kumakain sila Mama, ay narinig niya ang pag-iyak ng kapatid ko sa kwarto. Iniwan kasi nila ito doon kasi malapit lang naman ang kusina. Pero nang pagtingin ni Mama ay halos magulantang sila Lola sa sigaw ni Mama. Nay, tulong! Yung bata! Kaya't dali-daling tumayo si Lola at Ate Lenny at nagpunta sa kwarto kung saan naroroon ang sanggol. Napaluha na lang ang lola ko nang tumambat sa kanila na nangingitim na ang kanyang apo. Namatay ang kapatid ko sa hindi alam na kadahilanan, pero isa lang ang nasisiguro ng lahat. Gagagawan yon ng aswang. Dahil sa liig ng bata, parang may markang sinakal ito. Pinuntahan ni Lola ang kabilang baryo kung nasaan si Papa para sunduin at ipaalam na rin dito kung ano ang nangyari. Nagsusumigaw si Papa habang hawak-hawak niya ang itak at hinahamon kung sino man ang gumawa nun sa kanyang anak, pero wala ni isang nagpakita. Maya-maya pa ay dumating si Choy Enzo na sinundo pala ng kaibigan ni Papa na ninong sana ng kapatid ko kung hindi nangyari yon. At tama nga ang hinala nila Lola.
kagagawan daw yon ng isang aswang. Pagkalipas ng isang gabi ay inilagay sa box na sapatos ang kapatid kong lalaki at doon mismo inilibing sa ilalim ng hugasan ng pinggan sa gilid ng bahay nila lola. Noong unang gabi, matapos daw yung ilibing, ay laging may huni ng tiktek silang naririnig at kinabukasan ay nawala na ang kapatid ko. Tanging hukay na lamang ng lupa ang natira. Hindi na rin nagbalik pa ang tiktik na yon. Nangako si Papa na hindi na siya magsusugal mula nun. Magpo-focus na lang siya sa paghahanap ng trabaho. Kaya bumalik na lang siya ng Maynila kasama si Mama. At pagkalipas ng 1 taon ay nabuntis ulit ang mama ko. At ako nga yun. Naging malaking aral kay Papa ang lahat na nangyaring yon. Kaya't simula nun ay nag-focus na lang siya sa kanyang pamilya. Sa kabila ng hirap ng buhay ay nakuha niya naman kaming itaguyod ng kanyang mga anak. Hanggang dito na lang muna, Sir Creep. Maraming salamat po sa paglalahad ng aking kwento. More powers sa channel mo, Joven. Ako si Dolfo, 50 taong gulang, at ito ang aking kwento. Kasalukuyan ako naninirahan dito sa Quezon. Payapa ang buhay at masasabi kong kontento ako. May maliit akong tindahan dito ng mga gulay at araw-araw kaming nakikinig sa channel mo, Boss Creep. Ang totoo niyan, sa isang tindera ko lang natuklasan ang mga horror channel na tulad nito. Fan kasi ako ng Gabi ng Lagim noong kabataan ko. Kaya ayun, inaraw-araw ko na ang pakikinig sa mga ganitong channel, especially dito sa channel mo. Gustong-gusto ko kasi ang mga kwento mo, boss. Sulit talaga pakinggan. Tapos ang haba pa. Kaya saktong-sakto na pang-aliw namin dito maghapon ang mga istorya mo, lalo na kapag patay ang oras. Ito nga palang isishare ko ay karanasan ko mismo noong kabataan ko pa. 80s pa to nangyari, pero hanggang sa mga sandaling ito ay hindi ko pa rin malilimutan ang mga nakakakilabot na naranasan ko sa probinsya ng bayaw ko. Halos 1 buwan na lang ng mga panahon na yon ay gagraduate na ako ng high school sa lugar namin sa Maynila. Pero dahil nga sa mga kalokohan ko dati, hindi ko na nagawang makatungtong ng entablado. In short, hindi ako nakagraduate ng high school. Sinapa ko kasi yung teacher ko. Bastusin ba naman yung girlfriend ko? Kaya ayun, malaking iskandalo ang kinasangkutan ko. Nagulpi pa ako ng tatay ko noon dahil nga sa mga ginawa ko. At dahil doon ay nakuha ko pa magrebelde. Napatropa ako sa mga tulad kong maloko hanggang sa nasangkot ako sa isang rambulan na talaga namang kinakailangan akong ilayo ng mga magulang ko sa lugar namin. Wala namang napatay, pero syempre may naagrabyado at yon ay ang grupo ng mga nakaaway namin. Sa takot ng mga magulang ko na mabalikan ako, pinauwi muna ako sa lugar ng ate ko doon sa probinsya nila Bayaw. Hindi ko nasasabihin kung saan banda yun, pero dito lang din sa Luzon. Alam ko namang maraming mga galit ng dahil dyan. Basta, kayo na lang ang bahalang manghula kung saan ang eksaktong lugar na yon. So ayun na nga, wala na ako nagawa nang ihatid na ako ni Mama at Papa kila ate. Nahihiyaman sila pero no choice na Kesa ipadala ako sa probinsya nila nanay sa Bohol. Mas malayo daw kasi. At least dito, ilang oras na biyahe lang, mapupuntahan nila agad ako. Sa totoo lang, nanibago ako sa lugar na yon. Ikaw ba naman, laking Maynila? Maingay at maliwanag. Kahit hating gabi na, ay may matatanaw ka pang tao sa labas. Hindi katulad sa lugar na yon. 6:00 pa lang ng hapon, ay halos wala ng tao. Medyo magkakalayo din ang mga bahay, pero kahit papano ay may mga katabi kami sa lugar na yon. Habang tumatagal, ay parang mababaliw na ako sa probinsya nila Bayaw. Wala kasing mapaglibangan, tapos wala pa akong tropa. Ang corny talaga. Puro hayop ang nasa paligid at kung may mga tambay man, mga matatandang naguhuntahan at ang karamihan sa kanila ay mga sabungero na may kanya-kanyang tangan na manok.
hindi naman ako makarelate sa mga pinag-uusapan nila kahit pa nga Tagalog ang gamit nilang salita. May mga kabataan naman na tulad ko pero abala sila sa mga kanya-kanyang trabaho bukod sa pag-aaral. Lumipas pa ang ilang linggo bago ako nagkaroon ng mga tropa. Nagsimula yon sa basketball hanggang sa nagkagaanan na kami ng mga loob. Ang cool kasama nila Froy at Julio. Palibhasa, pareho ko ay hindi rin sila taga doon. Bakasyonista kumbaga. Kaya tulad ko ay naghahanap din sila ng mapaglilibangan. Unti-unti na kami nagkakaroon ng mga barkada sa lugar na yon. Pero syempre, kaming tatlo ang tropang dikit. Habang tumatagal ay marami kaming natutuklas ng kakaibang bagay sa lugar na yon at karamihan ay puro kababalaghan. Tulad na lang ng kinuwento sa amin ng isa naming naging barkada na si Mario. Nagbabantay kasi siya sa babuyan ng kuya niya. Doon siya natutulog sa isang kubo. Matagal niya na daw ginagawa yon. Pero nung isang gabi daw ay may naranasan siyang nakakakilabot. Sa kalagitnaan daw ng pagkahimbing niya ay biglang umuga ang kabuuan ng kubong tinutulugan niya. Baka naman nananaginip ka lang, Mario. Hindi, Proy. Ang totoo nga niyan Yun din ang hinala ko nung una. Pero nung muli kong ipikit ang mga mata ko, bigla na namang umuga yung kubo. Oh, tapos ano nangyari? Baka naman nakainom ka lang ng alak. Hindi, Dolfo. Normal na normal ako ng mga sandaling yon. Ano nga sumunod na nangyari? Napasulyap ako sa bintana at maniwala kayo o sa hindi, tumambad sa paningin ko ang napakalaking tao. Pulang-pula ang mga mata niya at nanlilisik. Tapos yung mukha niya, punong-puno ng itim na makapal na balahibo. Baka naman guni-guni mo lang yun, Mario. Ang hilig mo kasi magbasa ng comics Alam ko ang nakita ko, Julio. Isang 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 kapre. Ang totoo nga niyan, napaiya ako sa pantalong ko nang dahil sa sobrang takot. Kapre? Baka si Mang Severino lang yun. Baka nagmamauy na naman at naghahanap lang ng away. Sa totoo lang, pati ako ay natawa na rin sa mga narinig ko sinambit ni Mario. Kung sa bagay, nasa probinsya nga pala kami. Malakas ang paniniwala ng mga tao dito tungkol sa mga kababalaghan. Madalas ko kasing naririnig yon sa mga sabungerong naghuhuntahan tuwing umaga. Minsan tungkol sa engkanto, kung minsan sa maligno. Minsan naman kesyo kinulam si ganito at kadalasan ay inaswang si ano. Mga ganong kwentuhan. Pero para sa kanila ay natural na lang na ganon ang pagchismisan. Inaamin ko naman na interesado akong pakinggan ang mga ganong kwentuhan. Medyo nakakaliw kasi. Kesa naman sa tuwing pagchichismisan nila ang buhay ng mga may buhay. Nung mga oras na yon ay hindi talaga ako naniniwala sa kabapalaghan na yan. Wala naman kasing ganon sa Maynila. At dahil sa buryo kami nila Julio at Froy, ay nagpresenta kaming tatlo na samahan si Mario sa kubong tinutulugan niya. Gusto naming malaman kung totoo ba talaga ang sinasabi niyang kapre. Pero sa 3 gabi na inilagi namin doon, wala naman kami naramdaman na kakaiba. Mukhang nagoyo kami ni Mario. Kaya sa buwisit namin ay iniwasan na namin si Ungas. Dumating pa nga sa punto na nakaaway namin siya. Ang gago, pinagbintangan ba naman kami sa pagkamatay at pagkawala ng ilang binabantayan niyang baboy. Hanggang sa nakaabot na kami sa barangay. Doon ay pinagkasundo kami. Pero hindi na naibalik ang pagsasamahan namin tulad dati na medyo malapit sa kanya. Lumipas pa ang ilang araw. Nalaman na lang namin na dumadami na ang reklamo sa barangay. Mga nawawalan ng alagang hayop at ang iba sa mga yon ay natatagpuan na lang sa di kalayuan. Luray-luray ang katawan at kadalasan ay wala ng laman loob. Siyempre, naapektuhan kami sa mga pangyayaring yon. Alam kasi ng karamihan na kami ang pinagbibintangan ni Mario nung nakaraan. Tamang hinala na tuloy ang iba pa. Sa muling pagkakataon ay pinatawag na naman kami sa barangay. Buwisit talaga tong si Mario. Ginawa pa kaming mga kriminal. Sa huli ay wala rin naman silang napala. Wala naman kasing ebidensya. At saka ano naman ang gagawin namin sa mga hayop na yon. Isa pa, tuwing gabi
ay nasa loob na kami ng kanya-kanyang bahay namin. Kaya't kahit ang mga miyembro ng aming pamilya ay pinagtatanggol na rin kami. Hanggang sa isang araw ay may pumutok na balita sa barangay. May isang buntis daw ang nabiktima ng aswang. Natagpuan na lang daw ang bangkay nito sa loob mismo ng kanilang bahay. Walang awa daw itong pinaslang at iniwang wakwak ang tiyan. Wala nang laman ang loob nun. Maging ang sanggol sa sinapupunan nito ay naglaho na rin. Nakakagimbal talaga ang balitang yon, pero sa kabilang banda ay napabuti ang lagay namin nila Julio at Froy. Tumibay kasi ang paniniwala ng mga tao doon na may aswang na naman daw na gumagala sa kanilang lugar. At syempre, naibintang na sa aswang ang mga pagkawala at pagkamatay ng mga hayop noong nakaraan. Hindi naman nila kami maparatangan ng mga aswang dahil ang mga albularyo na mismo nagsabi na tao kami nila Froy at Julio at hindi mga halimaw. At dahil sa nangyaring yon ay naging mas malapit kami sa isa't isa. Kami na talaga ang madalas na magkakasama. Medyo iniiwasan na rin namin ang ibang mga tao. Kung mapasama man kami sa kanila ay sa larong basketball na lang. At dahil sa wala namang halos mapaglibangan sa lugar na yon ay napadalas na lang ang pagligo namin sa ilog. Kung minsan pa nga ay halos maghapon na kami doon at nagbabaon na lang kami ng makakain. Sa pamamalagi namin sa tabing ilog ay nakasanayan na namin makita ang isang matandang babae na palaging natawid sa hanging bridge na nakakonekta mula sa aming baryo papunta sa kabilang ibayo. Medyo nawiwirduhan nga kami sa matandang yon kasi laging nakatitig sa amin yon kada daan niya ron. Hindi naman siya masamang tumingin pero nakatitig lang siya sa amin. Medyo nakakatakot lang talaga. Alam niyo yung typical na itsura ng isang matanda sa isang nakakatakot na pelikula. Halos puti na ang mahahaba at buhagag na buhok nun. Tapos parang lumang saya na yung damit niya at kulubot na rin talaga ang mga balat. Bihira lang ang nadaan sa tulay na yon kasi wala namang halos nakatira sa kabilang ibayo. Masukal kasi sa parte na yon at pawang kagubatan lang ang natatanaw namin. Hindi kami sigurado kung may nakatira nga ba sa lugar na yon, pero mahigpit kami pinagbabawalan na gumawi sa lugar na yon, lalo na mga dayo lang kami. Siyempre, sinusunod naman namin yon kahit na gustong gusto namin i-explore ang lugar na yon. May mga grupo din ng tao ang minsan napapadaan sa tulay na yon, pero hindi namin sila tinititigan. Yun kasi ang bilin sa amin ng mga taga doon. Huwag na huwag kaming titingin kapag may dumadaan sa tulay na grupo ng mga tao, lalo na kung may dala itong mga barel. Mga taong labas daw ang mga yon o mas kilala sa tawag na rebelde. Sa oras daw kasi natitigan namin ng mga yon ay mahahalata nila na hindi kami taga doon sa lugar na yon, kaya't pasimpleng sulyap na lang ang ginagawa ko. Medyo nakakakaba kasi makikita mo talaga mahahaba ang baril na tanga nila. Hindi naman nila kami ginagambala at mukhang mababait naman sila, pero syempre nakakatakot pa rin. Isang araw ay may malakas na bagyo ang dumaan sa probinsyang yon na ikinasira ng tulay. Grabe naman kasi talaga dahil sa sobrang lakas at halos walang tigil na pag-ulan, umapaw talaga ang ilog. Inabot ang tulay. May ilang kabahayan pa nga ang natangay. Maging ang mga alagang baboy nila Mario ay hindi rin nakaligtas sa kalamidad na yon. Nag-iwan na mapait na trahedya ang bagyo na yon at sobrang dami talaga naapektuhan. Sa laki ng gastos ng gobyerno, hindi na nila nagawang ipaayos ang nasirang hanging bridge. Wala na tuloy tawiran tungo sa kabilang ibayo. Pwede naman tiyagain ang mababatong daan. Yun nga lang, mababasa ka pa rin talaga. Mula nga na masira ang tulay na yon, ay halos hindi na namin nakita pa ang matanda. Pero isang hapon ay hindi namin napigilan mamangha nila Froy. May dumaan kasing isang napakagandang dilag. Grabe, kakaiba ang babaeng yon. Pinay na pinay ang datingan, pero sobrang simple lang ng kasuotan. Makaluma nga pero hindi kayang takpan nun ang kakaibang karisma
ng dalaga. Sa aming tatlo ay si Julio ang tinamaan ng gusto. Kung sa bagay, hindi naman maikakaila na bagay sila. Gwapo si Julio at napakaganda din naman ng dilag na yon. Kaya hindi na kami umasa ni Froy. Pero syempre, humahanga pa rin kami dalawa. Nang mga sumunod na araw ay patuloy pa rin namin nakikita ang magandang dalagang yon. Kinakantsawan nga namin si Julio kasi hanggang tingin na lang siya sa babae. Ang sagot niya naman ay nag-aalangan daw siya. Mahirap na kasi baka anak yon ng isa sa mga rebelde. Pero isang hapon ay nakakuha ng pagkakataon si Ungas. Nang mapansin namin na tila hirap ang dalaga sa tangan nitong malaking bayong. Malakas din ang agos sa ilog ng mga oras na yon, kaya't hindi na nagdalawang isip si Julio. Patakbo niyang nilapitan ang babae. Siyempre, napasunod na kami ni Froy. Sa totoo lang, mailap na babae yun. Halos ayaw nga kami pansinin at tuloy-tuloy pa rin ito sa pagtawid sa ilog. Pero determinado talaga ang kaibigan namin si Julio. Kaya alam na. Abot tenga ang ngiti ni Kumag nang makausap niya ang dalaga. Ang pangalan pala nun ay Mila. Bagay na bagay sa ganda niya, milagrosa, kumbaga. Napadalas na ang ganong pangyayari. Nasa 3 hanggang 4 na beses na tumatawid ng ilog si Mila sa loob ng isang linggo. Kung minsan pa nga, sinasamahan na siya ni Julio sa bayan para bumili ng mga kailangan nito. Pero nagtataka lang ako kasi ang madalas lang naman nalaman ng bayong nito ay buhay na manok. Yung parang 45 days na nabibili sa palengke. Pero hindi ko na masyadong binigyan ng pansin yon. Mas nakafocus kasi kami sa kaligayahan ng kaibigan naming si Julio. Jackpot talaga si Ungas kasi habang tumatagal napapansin naming napapalapit na siya kay Mila. Isang araw ay inapoy ako ng lagnat kaya hindi muna ako nakalabas ng bahay. Paniguradong nasa ilog na naman ang 2 kumag. Dumaan daw kasi sila kanina sa bahay habang natutulog pa ako. Siguro yayayain ako ng mga yon. Sinabihan na lang sila ni ate na may sakit ako. Bad trip talaga. Hindi tuloy ako makagala. Kinabukasan ay nagulat na lang ako nang magpunta ang mga magulang ni Julio sa bahay namin. Kasama nila si Froy at ang nanay niya. Hinahanap nila si Julio. Nagbabakasakali lamang daw sila na nasa bahay ang kaibigan kong yon. Napakunot pa nga ang ulo ko, sabay tanong kay Froy. Sila magkasama kahapon Bakit sa bahay nila hanapin si Julio? Ang sabi niya, oo nga't magkasama sila kahapon. Pumunta sila sa ilog pero nang dumaan si Mila mula sa kabilang ibayo, sumama na si Julio sa dalaga patungong palengke. Siyempre, makakaistorbo lang siya sa diskarte nung isa kaya napagpasyahan niya na lang na umuwi ng bahay. Hindi niya naman daw akalain na hindi na uuwi si Julio. Galit na galit pa nga ang tatay nito kasi naisip nila nagtana na ang anak nila. Noong mga panahon na yon, nasa 16 anyos lamang kami. Masyado pang hilaw, kumbaga. Lumipas ang ilang oras pero wala pa ring Julio ang nagpapakita. Doon na nagpasya si Mang Oscar na hanapin sa kabilang ibayo si Julio. Siyempre, sumama kami ni Froy. Tama nga ang hinala namin. Pawang mga puno at kasukalan lang ang meron sa kabilang ibayo. Pero masikap pa rin namin na hinanap si Julio. Mga ilang oras na rin kami naghahagilap nang matanaw ko sa di kalayuan si Mila. Kaagad kong tinawag si Froy at sila Mang Oscar. Mabilis naming sinundan ang dalaga pero nawala din ito sa paningin namin hanggang sa makarating kami sa tila isang kuwebang maliit. Sigurado ako nasa loob nun si Mila dahil napansin kong doon siya pumasok. Nasa entrada pa lang kami ng lagusan ay may umalingasaw na nakakaibang lansa. Grabe, halos hindi yung matanggap ng sikmura ko. Pero iba si Mang Oscar. Determinado talaga ang matanda na mahanap ang anak niya. Kaya't hindi niya alintana
ang mabahong amoy sa paligid. Akmang papasok na sila sa kuweba nang bigla kaming mapaiktad sa gulat. Paano ba naman? Biglang may nagsalitang matanda sa aming likuran. Anong ginagawa niyo sa lugar na ito, mga amang? Putya naman Lola, nakakagulat naman po kayo. Magandang hapon po. Nawawala po ang binatilyo kong anak na si Julio. Baka ho napansin niyo siya. Julio, wala akong napansing binatilo sa lugar na ito. Ganun po ba? Baka may kilala po kayong Mila. Dito daw po nakatira ang dalagang yon. At malamang, kasama niya na ang anak ko si Julio. Pasensya na kayo mga amang. Nag-iisa lamang ako naninirahan sa lugar na ito. At wala akong kilalang Mila. Sa totoo lang, nakaramdam ako ng pagdududa sa matandang babae na yon. Malamang kasi na anak o apo niya si Mila. Siya lang naman kasi ang madalas naming nakikita dati na tumatawid sa tulay. Pero na masira yon, si Mila na lang ang nakikita namin. Siguro, hindi na makatawid ang matanda sa ilog, kaya ang apo niya na lang ang inuutusan niya sa bayan. Lola, ano po bang meron sa kuwebang yan? Bakit ang baho po ng amoy? Yan ba? Abay, kung ako sa inyo, ay hindi ko napapasukin ang kuwebang yan. Maraming mababangis na hayop ang naglulungga dyan. Madalas ay dyan nila dinadala ang mga nabibiktima nila. Mas makakabuti kung lilisanin nyo na ang lugar na ito, lalo na't malapit ng kumagat ang dilim. Ganun po ba? Maraming salamat po Lola. Sakaling makita niyo ang anak ko si Julio, nakikiusap po ako. Baka po sakaling masamahan niyo siya papalik sa aming baryo. Tatanungin ko po itong malaking utang na loob. Matapos ang tagpong yon, ay pinagpatuloy pa rin namin ang paghahanap sa ibang lugar. Pero sumapit na lang ang pagkagat ng dilim, ay bigo pa rin kaming mahanap si Julio. Ni isang bakas niya ay wala talaga. Bago pa umuwi si Froy, ay pasimple niya akong kinalabit. Iisa lang pala kami nang iniisip. Maging siya pala ay nagdududa rin sa matandang babae. Kaya ng gabing yon ay may nabuong plano sa amin. Iimbestigahan namin ang matandang yon. Total hindi naman pala ganun kadelikado sa kabilang ibayo. Bakit hindi namin subukan? Kinabukasan nga ng maaga ay nagtungo kami sa ilog upang tumawid papunta sa kabilang ibayo. Pero nabigla kami nang matanaw namin sa di kalayuan ang matandang babae. Tinatawid nito ang ilog. Namangha kami kasi tuwing umaga ay high tide ang tubig. Pero baliwala lang sa kanya yon. Malakas pa sa kalabaw ang matanda. Pasimple namin siya sinundan tungo sa palengke. At tulad ni Mila, mga buhay na manok din ang binili niya. Unti-unti nang tumitindi ang hinala namin na konektado nga siya sa dalaga. Patuloy naming sinundan si Tanda hanggang sa kabilang ibayo. Sa palagay naman namin, hindi siya nakakahalata. Pero kinabahan kami ni Froy nang tahakin na matanda ang daan tungo sa kuweba. Kung ano-ano na ang pumasok sa isipan namin. Pero nakakapagtaka, hindi kasi siya pumasok sa loob nun. Nagpatuloy sa paglalakad ang matanda, pero sa kamalas-malasan ay nawala siya sa aming paningin. Buwisit kasi itong si Froy, ang bagal kumilos. May katabaan kasi, pagod na raw siya. At isa pa, halata ko rin na kinakabahan si Ungas. Halos mawala na kami ng pag-asa. Ilang minuto na rin kasing nawala yung matanda. Pero bigla kaming nabuhayan na makakita kami ng isang maliit na kubo. Nasa gitna yon ng kasukalan. Maingat naming nalapitan yun ni Froy at sabay pa kaming nagulat nang mapansin namin na naglalakad si Mila tungo sa kubo na yon. Nagtaka pa nga kami dahil bitbit niya na ang bayong na dala ng matanda kanina. Malamang sinalubong niya ang lola niya, pero nasaan na ang matanda? Nagulat na lang ako
nang marinig ko sumigaw na malakas si Froy. Tinawag niya si Mila. Hoy! Mila! Buwisit talaga tong si Ungas. Nagdesisyon bigla na mag-isa. Agad na napalingon sa amin ang dalaga. Halatang nabigla din ito. Mabilis siya naglakad tungo sa likod ng kubo. No choice na kami kundi takbuhin siya. Mila! Mila, saglit lang! Mila! Mila, sandali! Ganun na lang ang pagkagulat namin nang sumalubong sa aming daan ang matandang babae. Bigla na lang siya lumitaw mula sa likod ng kubo. Anong ginagawa niyo dito sa bahay ko? Pasensya na po kayo, Lola. Nakita po kasi namin si Mila kanina eh. Pumunta siya dito sa likod. Hinahanap lang naman po namin ang kaibigan naming si Julio. Hindi ba't sinabi ko nang walang Mila dito? At wala dito ang hinahanap niyo? Umalis na kayo sa pamamahay ko. Opo, Lola. Pasensya na po. Teka, huwag nyo nang itago ang kaibigan namin. Ilabas nyo siya. Alam naming nandito lang siya. At alam din namin na apo nyo si Mila. Dolpo, ano ba? Umalis na tayo. Wala naman tayong ebidensya na nandito nga si Julio eh. Huwag ka matakot, Froy. Alam natin naman hindi tama dito. At hindi ako aalis sa lugar na to hanggat hindi nila lalabas si Julio. Pero pre, ako nang bahala dito. Sumang-ayon ka na lang. Bueno, kung mapilit kayo, ay mukhang wala na akong magagawa pa. Hanyo't makikita niyo rin ang kaibigan niyo. Nakita mo na. Sinasabi ko na nga ba na tama ang hinala natin eh. Maghintay lamang kayo dito. At maya-maya rin ay uuwi na sila. Maupo muna kayo dyan nang makapagtsaa. Kahit papano ay bumaba na ang tensyon sa paligid. Mabait naman pala ang matanda. Malamang ay pinagtakpan niya lang si Mila at Julio. Kung bakit kasi kailangan pang itago. Pwede naman sila maging magnobyo. Pinag-alala pa kami. Maya-maya pa ay naglabas na ng 2 tasa ng tsaa si Manang. Tapos may kasama yung 2 malukong. Ewan, parang tsampurado ang laman nun. Sakto naman. Wala pa kasi kaming almusal ni Froy. Kaya't kumakalam na rin ang sikmura namin. Kaagad naman yung nalantakan ni Ungas. Kasunod nun ay nagpaalam ang matanda. Pupuntahan niya lang daw kung saan naroroon ang 2. Ipinagpatuloy lang namin ni Froy ang ginagawa naming pagkibog. Halos mga lahati na nga ang kinakain niya nang biglang mabulunan si Ungas. Mabilis ko namang inabot ang tasang may tsaa upang ipainom sa kanya. Sa kabila ng init nun ay tuloy-tuloy ang paglagok na ginawa ni Froy. Pero natigilan siya nang tila may kung anong solido daw ang sumabit sa kanyang lalamunan. Ganon na lang ang kilabot na gumapang sa katawan naming magkaibigan nang makakita kami ng ilang piraso ng daliri mula sa tasang pinag-inuman niya. Halos maubos na ang likidong nasa loob nun, kung kaya tumambad sa amin ang karimari-marim na nakahalo doon. Kaagad kong itinapon sa sahig ang laman ng tasa ko. Doon ay kitang-kita ko ang ilang pirasong laman ng tao. May putol na dila, tenga at kung ano-ano pa. Sabay kaming napaduwal ni Froy habang nanlalaki ang mga mata namin. Sinikap namin makatakbo gamit ang buong lakas namin habang patuloy pa rin kami na sumusuka. Gimbal na gimbal kami sa pangyayaring yon at halos hindi kami makapaniwala ni hindi namin nalasahan ang ipinakain sa amin ni Tanda. Habang tumatakbo kami papalayo ay may kakaiba ako naramdaman. Utya, nagdadalawa na ang paningin ko. Nang lingunin ko sa likuran si Froy ay nakahandusay na ito at hinang-hina. Sinubukan ko pa siyang balikan pero tuluyan na rin akong nabuwal. Gumapang kami papalapit sa isa't isa at sinubukan naming tumayo. Pero tila may mabigat na nakadagan sa aming mga ulo. Bago ko pa mapikit ang aking mga mata ay natanaw kong unti-unting lumalapit sa amin si Mila habang nakangiti ito nang nakakakilabot. Nagising na lang kami ni Froy sa gitna ng isang madilim na lugar.
umaalingasaw ang baho sa buong paligid. Halos hindi na kami makahinga ng maayos. Dolbo, nasan tayo? Anong gagawin nila sa atin? Bakit tayo nakatali? Ewan ko, Froy. Hindi ko alam kung ano ang binabalak nila sa atin. Pero kailangan na nating makatakas sa lugar na to. Mahigpit ang pagkakagapos sa amin ni Froy na para bang ginawa kaming mga baboy. Pero hindi ako makakapayag na dito matapos ang buhay ko. Kaya't ginawa ko ang lahat upang makalagan ang mga lubid sa aking kamay at paa. Mabuti na lang talaga may nakapa akong matulis na bato at doon ko sinimulang kalagan ang tali sa aking kamay. Tagumpay ko namang nagawa yon, sabay kalag din kay Froy. Nangangapa kami sa dilim at hindi namin halos maaninagan ang paligid. Pero alam ko kung nasaan kami. Nasa loob kami ng kuweba na dapat sana ay papasukin namin kahapon. Hindi naman nagtagal ay nakahinga na kami ng maluwag nang matanaw namin ang kapirasong liwanag sa di kalayuan. Panigurado, nasa dulo nun ang lagusan papalabas. Nagmamadali naming tinungo yun kahit pa nagkanta sugat-sugat na ang mga paa at braso namin. Matutulis kasi at matutulas ang mga bato sa paligid. Pero wala na kaming paki doon. Ang importante, makauwi kami ng buhay. Nang tuluyan na naming marating ang lagusan, ay nabigla kami ni Froy. Natanaw kasi namin sa di kalayuan ang tila nagbabantay na si Julio. At sa hindi ko maipaliwanag na dahilan, ay nanlilisik ang mga mata nito na tila wala na sa katinuan. Julio? Julio, nandito ka lang pala. Tara na, kailangan na nating umuwi. Sobrang nag-aalala na ng tatay mo. Matagal na siya naghahanap sa'yo. Julio, anong nangyari sa'yo? Hindi mo ba kami nakikilala? Lalong nanlisik ang mapupulang mata ng kaibigan namin at tila galit na galit ito. Parang gusto kaming atakihin. Julio, pare, huwag ka na magbiro ng ganyan. Tara na, umuwi na tayo. Teka, Froy, huwag ka lumapit sa kanya. May mali. Parang hindi tayo nakikilala ni Julio. Anong hindi nakikilala? Paano nangyari yun? Froy, makinig ka sa akin. Tumakbo na tayo. Hindi pwede. Eh di ba nga kaya tayo nandito? Para sa kanya? Balikan na lang natin siya. Kailangan natin makahingi ng tulong. Hindi ko iwan dito si Julio. Kung gusto mo, umalis ka. Sige. Basta ako, dito lang. Nagimbal ako sa sobrang kilabot na dumaloy sa buo kong pagkatao nang biglang dambahin ni Julio si Froy. Grabe, ang taas ng nilundag niya na para bang isang palaka. Julio, tumigil ka. Hindi mo ba kami nakikilala? Dolpo! Sobrang nataranta ako ng mga sandaling yon. Hindi ko na halos alam ang gagawin sa sobrang pagkabigla. Kusa nang kumilos ang katawang ko upang damputin ang isang matabang sanga. Buong lakas kong ipinalo yon sa likod ni Julio. Pero parang hindi niya ininda yon. Patuloy niyang dinaluhong si Froy at nakagat niya na ang braso ng kaibigan namin. Doon na ako nagpasya na patamaan na siya sa ulo. Halos makailang palo na ako bago pa tuluyang bumagsak si Julio. Tuguan na ang ulo niya pero nakadilat pa rin ang nanlilisik niyang mga mata. Kaagad kong tinulungan bumangon ang duguan na rin na si Froy. Mabuti na lang talaga at sa braso lang ang tama niya kaya't nagawa niya pang makatakbo. Nadagdagan pa ang kilabot ng aming nadarama nang makarinig kami ng tila angil ng isang mabangis na hayop. Hindi basta hayop yon. Nagmumula ang tinig na yon sa isang halimaw. Dolpo! Mamamatay na tayo! Mamamatay na tayo! Ano ka ba, Froy? Umayos ka! Makakauwi pa tayo!
Huwag ka masiraan na loob! Aswang si Mila at yung matanda. Nahawa na si Julio sa kanila. Wala tayong laban sa kanila, Dolfo. Mamatay na tayo dito. Wala akong plano mamatay sa kasukalang ito, Froy. At kung ganun ka rin, bilisan mo na lang pagkilos mo. Nagpatuloy kami sa pagtakbo ni Froy. Wala nang lingon-lingon. At kung saan kami patungo ay hindi na namin alintana pa. Basta ang importante ay makalayo kami sa malaimpyernong lugar na yon. Nakahinga na lang kami na maluwag nang makarinig kami ng lumalagaslas na tunog ng tubig. Isa lang ang ibig sabihin nun. Malapit na kami sa ilog. Halos itulak ko na si Froy. Sobrang bagal niya kasi kumilos. Bukod kasi sa mataba niyang pangangatawan, patuloy pa rin ang pag-agos ng dugo niya mula sa kagat na ginawa ni Julio. Mistulang inapuyan ang mga puwet namin nang makaramdam kami na may kung anong nilalang ang mabilis na sumusunod sa aming likuran. Naloko na. Papalakas ng papalakas ang angil nun. Malapit na talaga kaming maabutan. Dolfo, yun ang ilog. Natatanaw ko na siya. Bilisan mo pa. Huwag titigil, Froy. Diretso talo na. Paano kung mataas yan? Baka mga bato ang bagsakan natin. Mas gugustuhin ko mamatay sa aksidente. Kesa naman unti-unti ako lapain ng mga halimaw na yan. Sa unang pagkakataon ay nakakitaan ko ng determinasyon sa mga mata si Froy. Buo na ang desisyon namin. Tatalong kami sa bangin na yon. Bahala na kung ano ang nasa ibaba. Sa isip-isip ko ng mga sandaling yon, swertihan na lang talaga. Kung oras na namin, wala na kami magagawa pa. Kesa unti-unti naman kami lapangin nila Julio. Mas mainam na to. Kitang-kita ko ang pagbulusok ni Froy mula sa ere tungo sa ibaba ng bangin. Ganun na din ang ginawa ko. Buong lakas akong lumundag at sa pagkakataon na yon ay natanaw ko na ang babagsakan namin mula sa itaas. Salamat talaga sa Diyos dahil tubig yun. Ngunit tila tumigil ang mundo ko nang napansin kong nagtuloy-tuloy sa pagkahulog si Froy. Samantalang ako ay nasa ere pa rin. Noong una ay inakala kong sumabit lang ako sa kung saan. Pero halos panawan ako ng ulirat. Nang mapatingala ako, nakita ko ng malapitan ang itsura ng isang halimaw na naglalaway. Putya, nataklot niya ang damit ko. Froy! Tulungan mo ako! Buong lakas ako nitong hinatak at binalibag pabalik sa kasukalan. Halos panawan na ako ng pag-asa ng mga sandaling yon. Ang malas, bakit naabutan niya pa ako? Hindi ko na maigalaw ang katawan ko. Pakiramdam ko talaga, nabalian ako ng buto. Wala na ako nagawa nang unti-unting lumapit sa akin ang aswang na yon. Hindi ko makilala kung sino siya, pero malamang si Julio na to. Julio! Pare, maawa ka sa akin. Hindi mo na ba talaga ako naaalala? Pare, huwag mo naman gawin sa akin to. Kaya lang naman kami naparito upang hanapin ka at maiuwi. Nag-aalala lang kami. Mga pangas kayo. Hindi na dapat kayo bumalik sa lugar na ito. Pero sakto lang. Dahil ang puso mo ang kukumpleto sa pagiging aswang ng mahal ko si Julio. Doon ko napagtanto na hindi si Julio ang aswang na to, kundi si Mila. Walang ya kayo. Ginawa niyong halimaw si Julio. Mga mamamatay tao kayo. Kayo pala ang nabibiktima sa baryo namin. Pagbabayaran niyo rin ang mga kasamaan niyo. Humanda ka sa katapusan mo. Pangas ka. Wala na ako nagawa, kundi ipikit na lang ang mga mata ko. Hindi talaga ako makapaniwala na dito na matatapos
ang buhay ko. Madami pa naman sana akong pangarap, pero sa huli ay magiging pagkain lang pala ako ng mga aswang. Pero kaagad kong minulat ang mga mata ko nang makarinig ako ng tila isang komosyon. Nakita ko sa di kalayuan ang pagpapambuno ni Julio at ng aswang na si Mila. Julio! Dolpo, umalis ka na habang may pagkakataon pa. Julio, hindi kita maaaring iwan dito. Huwag nang matigas ang ulo mo, Dolpo. Ako nang bahala dito. Ah! Sa kabila ng panghihina ay sinikap ko pa rin makagapang tungo sa bangin. Kitang-kita ko na hirap si Julio sa pagsagupa sa aswang na yon. Salamat sa Diyos at kahit papano ay nakikilala niya pa rin ako. Tagumpay ko na ihulog ang nangihina ko ng katawan sa bangin na yon hanggang sa bumagsak ako sa rumaragasang tubig. Nagising na lang ako sa bahay ni ate. Napaluha pa ako nang mapagtanto ko na nakaligtas pala ako. Maging si Froy ay nasa tabi ko na. May kung ano-anong nakatapal na tuyong dahon sa sugat niya. Sa paligid naman namin ay maraming nakikiusyosyo na kapitbahay at may matanda rin sa harapan ko. Madali ko nahulaan na isang albularyo yon. Inuurasyonan niya kasi ako ng mga sandaling yon. Nalaman ko na lang na sinugod na pala ng mga kalalakihan sa baryong yon ang bahay nila Mila sa pangunguna ni Mang Oscar. Naikwento na kasi ni Froy ang lahat na nangyari sa amin. Ilang beses din nilang ginalugad ang kasukalan sa kabilang ibayo pero hindi na nila natagpuan pa si Mila at Julio. Maging ang matandang babae ay hindi na rin nila nakita. Sa loob ng kuweba ay may natagpuan silang mga ilang piraso ng katawan ng tao. Mga buto na lang daw yon at ang iba ay nag-uumpisa palang maagnas. Kaya pala sobrang baho sa lugar na yon. Walang araw na hindi umiiyak ang tatay ni Julio na si Mang Oscar. Hindi niya matanggap ang pagkawala ng pinakamamahal niyang anak. Sinubukan na rin nilang lumapit sa mga taong labas, ngunit hindi rin nakatulong ang mga yon upang matagpuan si Julio. Simula nun ay hindi na kami masyadong naglalabas ni Froy, lalo na nang kumalat ang bali-balita na namamataan daw ng mga kabataan si Julio. Bumabalik daw yun sa baryo nila. Kung minsan pa nga daw ay nasa ilog ito, minsan naman ay nakikita rin sa ibabaw ng bubong nila. Kaya't sa sobrang takot ko ay nagpasya na ako magpahatid sa Maynila. Ganon din naman ang ginawa ni Froy. Simula nga nun ay hindi na ako bumalik pa sa lugar nila ate. Wala na rin ako naging balita kay Julio at Froy. Wala na rin talaga akong balak na alamin pa kung ano na ang nangyari sa kanila. Payapa kong ipinagpatuloy ang pamumuhay sa Maynila hanggang sa nakapag-asawa na ako at tuluyan ng nanirahan dito sa probinsya ng Quezon. Maraming salamat sa lahat ng nakinig ng kwento ko. Totoo po ang aswang. Saksing buhay ako na magpapatotoo. Sa mga hindi naman po naniniwala ay hindi ko na po kayo pipilitin. Pero mauunawaan nyo na rin ako kapag dumating na ang sandali na makainkwentro nyo sila. God bless sa channel mo, Boss Creep, at sa lahat na nakikinig sa Tales from the Creepinoy, Dolfo ng Quezon.